What's up guys? Turuan ko kayo paano mag change oil ng ating sasakyan. Toyota Avanza 1.3 2020 model. So Toyota Avanza 2020. Hop. Lagyan natin siya ng flashing oil. Yan, dito sa likod, makikita mo naman eh. Bataan nyo na lang. After nyan, yan, pupur mo lang siya dyan. Bubus, di ba? Yan. Pag nalagay na yan, pag nalagay na yung flashing oil natin, instruction yan. Medyo, yan. Papaanda rin natin siya ng 3 to 5 minutes. Okay. Okay, papastart na natin siya. Orasan lang natin. So after 5 minutes, patayin natin siya. Tapos i-drain na natin yung oil niya. Yan. Turn natin siya pa-under. Hanapin natin yung drain plug niya. Yung drain plug niya is sa ilalim. Para makita natin kung asan yung drain plug niya. So siya, ito. Ayan, nakikita nyo ba yan? Pero luwagan mo muna. Pero siyempre maganda na ngayon ang pangsalunan lang eh. Tama. Huwag na. Huwag mo lang yan. Makikita niyo. Ayun na siya. Medyo mailim na yung langis natin. Papalitan na natin. So yan. Pang inaantay natin yan, maubusin lang. Tatanggalin na natin yung oil filter. Yung oil filter nya nandito sa kaliwa. Hindi siya kagaya ng mga unang modelo na nasa kaliwa ng makina. Yung bagong modelo ngayon is nasa harapan na. Ayan, yan. Nakikita niyo yung kulay itim na bilog na yan, oil filter. Nandiyan na yung oil filter niya ngayon. Ito yung Toyota Avanza 2020. Tatanggalin muna natin yung oil filter para pero may mga cover lang yan. Makikita nyo na yung oil filter dyan. Ayan. Bakas natin yung cover. Then, kuhain natin yung tools.
Papatuluin muna natin yung langis sa oil filter. Hindi pa siya tapos tumutulo. May tumutulo pa. Punasan lang natin ha. Yan. Natin yung bago nating oil filter. Dahil naubusan tayo ng stock sa kasa, replacement na lang muna tayo. Wash. Pamalit natin. So, ganito. A-apply muna natin siya ng oil para yung goma niya dumulas. Para mas lumapat yung goma. Binasa muna natin lang is para saan natin si ma'am. Tolo. Okay. Purasan mo muna. Kahit kamay mo na lang yun. Hindi naman siya kailangan sobrang higpit. Importante hindi siya tumatagas. Para malaman natin kung may tumatagas pag pinaandar na natin mamaya. Tension nyo na yung background, medyo maingay, tabing kalsada kami. Ngayon lang, alpra natin ang pipito.
rider.